Tara kain guys. Kaya. Hindi mo na magdadayat. Pass muna sa diet. Bukas na ako mag-diet. Sarap na ano? Ano to? Crispy yung niluto kong ano. Just gravy. Sarap. Ay. Ay. Tama kong kakain. May kasama ko dito guys na hindi ako magpapapil. Sama kayo na sa YouTube. Alam mo siya, akala mo guys na parang siya ang nauna dito. Parang siya ang matagal na dito. Kasi kung makaasta ba, nakahulog, utos-utosan pa ako. Hindi na lang siya kumilos ng kanya. Kala mo amo. Hindi mo niya ako. This one not enough. Small? Bad? Yes, minyak kada seka. Ba't maakin? Seka. Okay, check how much I This one for you talk always so. Tumilip yung guys. Sumilip yung guys.